Magandang araw ulit sa inyong lahat mga kamatchas Tuloy pa rin tayo dito sa Tata Steel Chess Sa bakbaka naman nila Super Grandmaster Prag Nananda ng India At Super Grandmaster Parham Magsudlu Ang mabigat na player ng Iran ngayon Na gumigit-git din naman sa Elite Chess Pagkatapos nito, susunod gagad natin Ang bakbaka nila Super Grandmaster Wei Yi ng China At Super Grandmaster Don Chenko At papakita ko rin sa inyo ang standing after round number 1 Ang ginawa ni Prag nag e4 c5 si Parham magandang laban ito Sicilian Kagad ka Open Sicilian tinirahan ng legendary Sicilian Najdorf Kasparov Fischer na naman ang naalala ko Bishop g5 tinirahan naman ng pinakamatandang approach sa Najdorf ang Bishop g5 e6 queen f3 yun lang medyo may sorpresa dito si Prague kasi bago mag queen f3 nag e4 muna yan pero dito hindi kailangan ng f4 ha. Nag queen f3 kagad. Bishop e7, castle queenside. Ayan, may pressure kagad. May bitaw na kagad ng mga sacrifice sa ganyan. Pag kinapture. Knight takes e6, attack the queen. Kaya umiiwas talaga ang reyna sa defile pressure. Nag g4. Kakaiba ang approach ni prag ngayon. Knight bd7, bishop d2. Umatras lang para... Yung G5 square ay ibakante para sa pawn. Maka-atake ka agad. Nag H6 pinigilan. H4 dinagdagan. Knight E5 atake sa queen. Queen G2 at nag Knight E takes G4. Paano yan? Na one pawn down si Prague. Teori pa rin yan. Bookline pa rin. Bishop E2. H5 dinipensahan. F3. Ayun. Teka muna mga kamatsas. Sorry po ah pag F3 nawala wala sa libro. Ang palagi ang ginagawa dito pala ay Rook HG1. Yan. Okay? So, ibig sabihin, ito yung ipinaghandang bago. Sealed na narilis ngayon na novelty. Knight E5, F4, inatake ulit. Balik uli sa G4, E5. Ay, matindi. Ano kaya ang laman yan? Kinapture? F takes E5, Knight takes E5. 2 pawns down na dito si Prad. Queen G3, good move. Pin. Knight FG4, good move din na defense. Para maka F6 na rin at hindi magalangan alangan sa Knight E5 na yan. Bishop F4, F6, Knight F3, Castle, Knight takes E5, F takes E5, Bishop D2. Grabe, favorite square lagi umaatras jan, at nag queen c6 ayun na dito medyo mukhang nangapana si Parham bad move daw rook f5 ang sinasuggest dito ng computer engine oh pero teka muna mga kamatchas ha? baka mapatanong kasi kayo coach ba't hindi nag knight f2 E eh, double na si Pragdjian mag hg1 may threatening matchas pa kasi oh halimbawa mag bishop c5 mag rook D F1. Lumalabas itong knight sa F2, parang napasubo lang eh. Baka mamaya bumagsak 'yan. So delikado, 'di ba? Balik tayo. Kaya nag queen C6. Imbis na rook F5 sana. Capture, capture, queen takes G4. Ang ganda kagad ka ng position ni Prag, no? <laughs> Kasi parang ang bilis ng mababato niyang atake, may H6 H5. Nag queen F3. Good move din naman si Parham. Agad-agad namang Gustong alisin ang reyna sa bakbakan dahil delikado nga eh. Kinapture. Ayun. Bishop B4. Medyo ginugulangan naman ni Prag na kapag kinapture takes. Tingnan nyo yung bishop di makaangat. Oh, yan, ginugulangan sa positional. Oh, pero nagbishop B4, knight E4, B5, knight D6, ayo talagang ipa-develop oh. Kinapture na. Bishop B7. Ayan. Sa inis dito ni Parham, sayo na yung pawn na yan. Double pawn ko lang naman yan eh. O, develop na ako. Kinapture nga. Then, Rook C8. Ayan na. May balak naman na mag Rook F2. Bishop E4. O, si Parham naman ang magbibigay ng mga gulugulo. Nag Rook E1. Para walang Bishop to E4. Nag Rook F2 naman. Atake. Bishop D2. Nakailang beses ng pumunta ang bishop na yan sa D2. <laughs> Comment nyo nga mga kamachas. Paboritong square ng bishop. Oh. Kanina pa yan dyan. Ah. Panakip para hindi makapture ang pawn sa C2. Kasi kung ang gagawing treatment ay C3, parang walang maitutulong eh. ba diba? Hindi kaya tirahan ng B4 yan later on. Tapos bishop D5, mga ganun-ganon. Delikado. Kaya nagbishop dito, D2, E4, H5, Rook G2, para agap lang kasi baka matirahan ng rook g1 eh matirahan ng rook e7 maatake naman yon g7 kaya nag rook g2 h6 capture takes rook c6 okay tama yung approach ni Parham pag inaatake makipagpalitan tayo yon iwas ng iwas naman kasi nasa kamay ni Prag ang atake b4 ayun medyo bumitaw dito ng kakaiba So, hindi naman pwedeng capture capturein. Babagsak ang pawn sa C2 nagb 3 muna. At nag c 7 Bad move. Ang tinira. Dapat daw, A5. Ang lalim. Ba't naman kaya yan ang tira? Na tipong parang pag kinapture, Bishop A6. Ah, magbibishop D3. Ang lalim ng approach. Matindi pala yung A5 na yon Yan o. Oh. Paano pipigilan yan? Halimbawa, oh, hindi pala pwede. yung king D1. D6. Di maka king b1, bitin. <laughs> Ayun, tapos mag-rook h1 daw dito. Bishop d3, rook a8, check. Uh, king g7, then rook a7, check. Ayun, mag-king uh, g8, magpapabalik-balik, tabla. Ang galing, no? Ang galing. Lalim nung a5, pero rook c7 ang tinira ni Parham. Rook e h1. Ayan, brand x naman ang tinira. Dapat daw, rook a5 malalalim talaga bitawan. Oh, rook, H1, E3, natirahan ng ganun. Oh, nga, no? O oh, nga pala, bantay nga pala yan dyan sa push na yan, ah. Check muna. Check. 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 Ayun, nagpabalik-balik. <laughs> tabla ang laban nila Pragnananda and Magsudlo. Ayun. Bakit po tabla? Hindi kasi pwedeng pilitin eh. Unang-una, mabibitin yon di ba? O limbawa, try lang natin pilitin. Uh, ah, lagay natin sa F4. Kakapture muna eh. We check eh. Takes tapos rook takes. O, tagilid ang black dito. Halimbawa naman kung ang gawin ay dito ang takbo sa E4. Kakapture. O, pag kinapture yan, dito lang walang check eh. Ganda sana kung may check. Matchas. Kaso nabarhan ng king eh. Ang diagonal. Ayun mga kamatsyas. <laughs> Kaya na kontento na lang sa pabalik-balik at tabla. Okay? Etong susunod nating i analyze matindi ito. Laro nila Wei Yi and Donchenko. White dito si Donchenko ng Germany at black si Wei Yi ng China. Nag d4, knight f6, c4, g6, knight f3, approaching King's Indian pero kakaiba ang ginawa, nag e3, nag Usually, di ba, knight c3, tapos pag nag d6 or castle, e4. Yun ang mukha ng Kings Indian. Pero dito, nagtipid eh. Nag e3. Ang drawback nga lang, yung bishop. Barado ang diagonal. Nag castle, bishop e2, c5, d5, e6, knight c3, d6. Castle, capture, at nag bishop, g4. Para siyang Benoni na may delay ang white kasi dapat naka E4 na yan eh O di ba nag E3 para siyang Benoni na ngayon na delayed ang tira Knight D2 takes Knight A6 nag E4 ayun saka pa lang in E4 Rook E8 Knight C4 B5 ayun good move ang ganda ng tira oh. kasi pag kinapture kuha ang center pawn kinapture na wala na eh kasi Bibigay na rin ang pawn eh. Knight takes, queen f3, queen d7, threat sa knight, nag a4, depensa, at nag knight b4. Ganda ng tirada dito ni anyway. Wei. Yeah. Ayan, may kalikot sa c2, may threatening capture sa d5, bishop f4. Ah, okay, gusto na lang kumounter dito. Knight c2 pumunta. So, teka muna mga kamatchas, bakit hindi kinapture ang pawn sa d5? Magda Knight C takes D6 may counter. Sapat ang counter pala, no? Kasi hagip din ng tore. May tempo, eh. O, balik tayo. Knight C2, Rook ad 1 Knight D4. Rook takes, yun lang, mga kamadjas. Bad move. Dapat daw, Queen D3 lang. Simplihan lang pala ng ganyan. Na halimbawa, capturein yung knight, takes, pag nag b5, may rook f1 pa alisin muna ang knight, babalik and rook e3. Ang lalim nga lang, biglang kukunat ng ganyan. Biglang kukunat, no? Hindi pa kasi makapture 'yun eh. Kasi may capture sa e1 babagsak ang queen. O pero yan daw ang tira. O balik tayo. Kinapture c6 Knight c 6 d6 nagpa-quality down mangyari si Donchenko. Rook ed8, b3. Pero, kaya kayang pangatawanan yung sacrifice ng uh, quality daw na yan. Bishop g3, f5. Sunod-sunod ang good move dito ni Wei Yi ah. Kukulungin oh. Basta mga Chinese, mga kamatya sa pansin ko, karamihan sa kanila, atakador. Mahilig silang umatake. Queen takes f5, exchange, at nagbishop f6. Ayan, hindi kasi pwedeng capturing kagad yan. <laughs> Dali, double yan. Kaya nagbishop f6 muna. Knight d6, binarhan kasi kakapturin. Nag h5, atakador no? h3, h4, bishop h2, at nagbishop e7, good move. Knight b5, pag kinapture, laging may habol ng double. Bishop c5, good move para depensahan naman ang pawn d4 d6, rook a c8, bishop e5, d3. Ayan. Na bad move din naman dito si Wei Yi. Dapat daw, king f7. King must be active. Yan ang matandang kasabihan na. No, na sinasabi ng mga eksperto, theoretician, kailangan sa endgame, gamitin ang king. Nag d3, bishop f6. Hindi rin naman napansin dito ni Donchenko ang simpling rook D1 para pabagsakin ang pawn sa D3. Ayun. Iyan natin bishop F6, rook D7, good move. Capture, ayun ah, pala yung kontiriya ni Donchenko, kaya niya ginawa yon pabagsakin ang pawn sa G5. Pero may A6 yun lang. Bagsakan D6. Knight C3, ayun bumagsak. Knight E4, bishop E7, rook D1, another bad move. Dapat daw po, bishop e3 lang. Pero winning na rin ang black. Magro-rock c2. Winning na rin. Balik tayo. Nag-rock d1. Ayun. So, dito po mga kamatya, sige, kung kayo ang titira, ano dito ang pinakamaliwanag, malinis na gagawin ng black para super winning. Sa ilang sandali lang, tutuloy ka agad natin. Start. Maraming salamat. Congrats po sa mga nakakita. Simple lang. capturein lang. Takes takes and D2. Papaano ngayon <laughs> nag -king F1. Para pag nag C1, may King e nga naman. Pero sinimplihan lang po ng huling bitaw, Rook E7, para hindi ma-activate ang King, mag C1 na resign dito si Don Chenko. Black pa si Wei. Ang ganda ng bungad na score niya dito after round number 1. Ito ang kanilang standing. Silipin natin. Yan ang mga nanalo. Si Ferruzia nanalo din. Pero hindi na po natin i-analyze ia yan. Ha? At least makita lang natin yung scores nila. Yan po yung mga nasa top. At ang mga natalo naman nasa ibaba. Nasa gitna naman yung mga nagtablahan. Okay? Ayan. Ang susunod na pairing sa round number 2, ito po ang mga abangan natin. Alireza Perugia versus Magsudlu. Nodirbek versus Pragnananda. Weyi versus Gukesh. Ding Liren versus Donchenko. Anish Giri versus Bidit, Nepo versus Juwen Jun. And Van Forest versus Max Warmerdam. Okay. Pipili tayo ng matinding mga games dyan. At papasadahan natin sa round number 2. Maraming salamat po muli. Kung kayo ay may mga komento sa ating mga inanalyze, any suggestions, comment nyo lang sa section below. Babasahin natin yan. Lalagyan natin ng like and heart. Maraming salamat. Magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang chess updates.